Okay, ito, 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 ito. Baka na naman, ma na naman tayo. Ito na naman si Darian, si Ronald. Alam mo, Ronald, may sinulat ako sa Journal of Democracy. Ito sa John Hopkins News. Nako, kinukot na tayo right and left. Alam, ano, inakusa na naman tayo na si Darian ay nagpapabango sa ano, yung, <laughs> sa fellow Ilocano. Oh, yeah, the ito. sun also rises. Ayan na no? naman tayo. Ah, tapos ayan, no? kinukot na ayan, tayo. Darian no? talaga na yan. Sip-sip okay, talaga yan. No? Ay, mga... <laughs> Alam mo, hindi na sip-sip yan kasi high level na yan. <laughs> Alam mo, sip-sip yung mga <laughs> Ito, next level na to Parang ano, operator. Parang Ronald Llamas level na ito. <laughs> ako. Nasa ako tayo, nasa lusak. Political advisor <laughs> level na ito. No, but bago ah. ako mabash dyan, kaya pag-usapan naman natin, ano naman ga, dapat gawin ng opposition na the sun is rising also? Like, an anong, um, It's like what's going on here don't you think that bbm temporarily uh, reconsidering the pi or or showing um, i mean you the whole Mizobiri drama and all of that that's shows but maybe it's bbm is more susceptible to you know being nudged in the proper direction and and maybe there's more space and room for opposition to be active i mean well from from you know in terms of Uh, may my statement ba sila Lenny and Kiko, Kiko and all of that about um about Chacha and all like well, nasaan ba sila what's what's going on Ronald Well yung uh, uh, yung one sambayan naglabas na ng statement that they are opposed dito sa uh, uh, people's initiative although sinabi nila na pinag-aaralan nila itong uh, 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 proposal ng Senate na economic provisions charter change para sa economic provisions. Kumbaga hindi sila nag automatically nag doon. Nag-post nag sila sa people's initiative. So nagbigay sila ng countin puwang, no? Pero uh, three days ago, nagkaroon ng assembly, no, yung mga uh, opposition icons, no, diyan sa Lasal Green Hills, kasi na auditorium, no. Uh first time na lumantad ulit si Leni dito sa at least uh, an approximation of the pink wave. No, very festive, very high spirits, no. And si Bamakino, di sa Honteberro, Shell Jock, uh, uh, Kiko Pangilinan, etc. So, ah uh, marami. Tapos sa uh, bagamat ang binanata nila is disinformation, yun yung main peg, no. Ay, uh, Ayan na naman. <laughs> Uh, ah, pero di, di talaga mag-upgrade to mga oh, iPhone 1 pa rin hanggang this in. So ang nakikita ko, this di is working Pahitai, disinformation no? sa Taiwan eh. Ang daming ginawa ng China <laughs> at nanalo, natalo pa rin mga kandidato na. Eh. Mukhang oh, may, oh. may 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 mga kumikita diyan sa theory na 'yan. Tap <laughs> na lang disinformation. So mga disinformation sabi lang, experts. Sabi ko sa mga, mga friends ko sa Rappler, no? Dapat dapat eh, kinonsulta kayo no para para diyan no pero yan yan yung uh, yan yung naging uh, uh, tema pero tingin ko ito ay initial na revival nung pink yellow wave no tingin ko ito ay uh, papunta na sa midterms wala well, nothing is final pero ang sinasabi ko lang meron dynamic no malaki yung crowd puno yung auditorium very festive at lahat ng mga who's who ng opposition were there no Ah uh, si Laila lang yung wala dahil meron nya ata siyang uh, uh, out of town no pero everybody who's anybody is there ako kasi ah uh, para kung Richard Hedarian, eh you know, mix yung reaction sa akin eh kaya wala nag-iimbita sa akin eh no? <laughs> well, pero naimbita tayo ng mga, mga magkaaway na panig. Ako nga hindi. Oh, pero hindi tayo naimbita hindi tayo, sa, sa Christmas party. na sa Manila Times event. Hindi tayo naimbita sa Christmas party, di ba? Yan lang. Buti pa yung makabayan block. Buti pa yung makabayan block na naimbita, no? Ah, wala wala akong kwento na. Wala akong kritisism doon dahil... Uh... <laughs> Sabi natin, yun. Baka hindi tayo kasya, kasya sa picture. Andun na siya. Yes, yes, yes. yes. Uh -huh. Baka marami mag magre-react naman Now, um, ito uh -huh. na, medyo the ball gets rolling in terms of preparation for 2025. I mean, are you seeing anything uh, hopeful uh, or some embers of hope or, I don't know, green shoot? Well dahil uh, uh, nabubuhayan uli itong pink yellow wave, no? Bagamat wala pang decision uh, sa isang slate, no? Uh, at uh, dahil uh, uh, ah hamon sila nitong bagong oposisyon ng mga Duterte, no? Na kaya ah uh, uh, nakikita ko rito going into the midterms, parang yun nangyari noong 2022. May mga senador na dadalhin ng lahat. No? Na, na, I think for now ay tatlo yung nag-unfold ay tatlong major slate, no? Uh, administration, the Duterte opposition, at saka itong uh, dating opposition. Yan yung mm -hmm. one. May mga candidates from both camps na i guess uh, yeah. ng lahat. Katulad ng nangyari no 2020. A la carte, a la carte which style. which may give some of the opposition candidates uh, a fighting chance no rather than na uh, nakahiwalay lang sila so yan yung halimbawa Kiko Drilon no Bamakino Chel Jokno no? yan yung medyo frontliners possible frontliners ng no opposition slate no? plus plus kaya uh, wala naman kasi makakakompleto eh kahit inannounce ni ni Presidential San Sandro na dapat yung Partido Federal ay magbuo ng complete slate, Ah, uh, medyo wishful thinking 'yan dahil wala namang uh, makakabuo at saka uh, medyo masikip. So kukuha sila dun sa mananalo. Dun sa mga re-electionist at yung mga babalik, no? At yung mga uh, hindi kasama dito sa re-electionist at saka sa mga babalik, pero halos sigurado mananalo, katulad ni Erwin Tulfo, no? So diyan magkakaroon ng kwan. Because, of course, yung mga political parties, yung mga slates, gusto rin nila ng winners. Di ba? Gusto nila ng winners. Kaya, uh, well, investment tinko, din yan eh. Oh, investment. Ayaw din mangyari ng, uh, ayaw din mangyari ng uh, opposition yung nangyari ng 2019, yung 8 derecho, na nasiro sila. No? Kaya, tingin ko, yeah. there will be more circumspect, no? and uh, more pragmatic, and perhaps more focused. No? More focused. Uh para manalo um so end on this on this episode i i just want to siguro medyo anyway parang uh, almost uh, uh textbook style but uh, what are the things na sa tingin mo, uh, the opposition learned over the past year or so kasi at least they had the whole 2023 to think this through kasi mm -hmm. the second 6 months the second half of 2022 and then puro mga denial mode and maraming bitterness mm -hmm. yung travel vlogger whatever right Uh, others naman did something good like, you know, Lenny setting up Angat Buhay, speeches here and there, fellowship. But 2023, I think, was really a time to learn some lessons, soul searching. What are the things that tingin mo na natuto ng opposition? What are the things na mm, kailangan pang ano, masahin? Kailangan pa ng kailangan ng counting upgrade? So yeah. what, what Una. was the good and what is the bad and ugly? Yeah. Una, prepare early. Paano nung, uh, nung last election, nag-decision si Lenny practically during the filing no. Pinyo yung isa, ikalawa, uh, focus yung message. huwag clutter. Ang hirap ng ang dami mong messaging, no? dami mong messaging, focus. Lalo na kung senate se, senate 'yan, no? Ah uh, mono-issue 'yung senate, eh. no? Mono-issue 'yan. So, ah uh, dahil hindi naman 'to presidential election, so adjust. Iba 'yung messaging na kailangan, no? Pero isang crucial ay uh, 'yung hindi nagawa after ng election, no? buhayin yung pink wave yung voluntarism, yung intensity, no, yung uh, yan, yung excitement, energy. Oo, hindi ko alam kung uh, ano yung cost uh, ng uh, one and a half years na hindi yan na pam prime. Pero baka kaya pa yung ipamprime, prime at least a significant part niyan para makapagpanalo ng mga ilang senador, no? So, yun tingin ko yan yung mga tatlo na key uh, lessons na na Thank you very much, uh, Secretary Liamas, for for that very constructive uh, again episode. And we've been saying this for quite some time, yeah. but I think I was slightly more cautiously optimistic now. I think slowly and slowly, nasa na acceptance in terms of shortcomings, and hopefully, hindi lang ng disinformation lang pag-usapan, because you know life is more than just disinformation. It's important, but for me, it's probably just thirty percent of the explanation at most, right? Hindi uh, ako na comment. Si Paul Huyang, si Richard Idaril, yung nagsasabi. I'm just saying. Uh, ako sinabi ko lang na yun yung tema. Okay. Medyo mag-update oh, naman tayo ng konti, hindi lang Google Trends. Uh, thank you very much for that. Now, let's go to the next and last episode. Siguro short lang, pero we want to talk about the David kasi... <laughs> oh, meron pa pala. Oh, meron pa, meron okay. pa. Ito, hey, ano ito, bonus episode to. Bonus to, Bonus to. All Alright. Okay, thank you.